5 tips, paano malaman kung peke ang gadget? Paano nga ba malalaman kung peke ang gadget? Welcome sa Clark TV. Lagi tayong nakaabang sa launch at release ng mga latest gadgets mula sa cellphones, computers, gaming consoles at iba pa. Hindi tayo magpapahuli pagdating dito. Gusto natin ay lagi tayong in at sunod sa uso. At kada taon, iba't ibang model na mayroong mga latest feature upgrades ang nire-release ng mga top brands sa market. Pero kasabay rin ito ay nakikisabay rin ang mga nagsusulputang peking gadget sa paligid. Minsan nga ay sobrang kapanipaniwala ang pagkakagawa ng mga ito na mahirap malaman na fake pala. Kaya naman para makaiwas sa ganitong sitwasyon, mahalagang alamin natin ang mga tips kung paano malalaman na peke ang isang gadget. Number 1. I-check ang packaging at user manual. Ang pinakaunang ma-encounter mo kapag bumili ng bagong gadget ay ang packaging. Kaya naman ito rin ang pinakauna mong dapat i-check para malaman kung original o peke ba ang gadget na bibilhin mo. Lahat ng gadget ay may enclosed packaging na mismong ang brand at kumpanya ang gumawa. At kung authentic na gadget ang nabili mo, dapat ay flawless at walang sign ng anumang damage ang packaging nito. Wala dapat itong scratches, punit o kung anuman na magiging indicator na hindi ito original. Dapat ay consistent ang kulay nito sa original na packaging ng brand ng gadget. Tingnan ng maigi ang quality ng print kung consistent ba ito sa lahat ng impormasyon na makikita sa box. Tandaan na sobrang ingat ng mga official gadget retailers sa lahat ng aspeto, mula sa detalye ng design hanggang sa pagkakalagay ng produkto at accessories sa loob ng box. Sinisigurado nila na hindi na madadamage ang gadget sa loob ng box habang tinatransport ito sa mga retail stores. Sa kabilang banda, pagdating sa mga peking produkto, kadalasang hindi ito binibigyang pansin ng manufacturers nito. Ito ang ilan sa mga karaniwang features ng packaging ng peking gadget. Punit na plastic, walang original logo o smudge ang print ng logo, misplaced na tray sa loob, at incomplete na accessories. Sunod na dapat suriin pagkabukas ng packaging ay ang user manual, kung saan nakasulat ang lahat ng importanteng impormasyon tungkol sa device. Dapat din ay nakalagay dito ang proper guidelines at instructions kung paano ginagamit ang device sa legible na pagkakasulat. Ilan sa mga karaniwang features ng peking user manuals ay low quality o malabong printing, low quality paper, hindi consistent na font size, walang brand logo at marami pang iba. Number 2. Suriin maigi ang material. Pagdating naman sa material na ginagamit sa pag-construct ng gadget, dapat lang siguraduhin na high quality. Madaling mapansin ang anumang mix-up sa material at design nito sa unang tingin pa lamang. Dapat ba ay matte o glossy ang finish ng screen nito? Dapat ba smooth o textured ang surface ng body nito? Mahalagang alamin ang mga detalyeng ito. Hindi nagtitipid ang mga top brands pagdating sa materials para siguradong maabot at malampasan ang expectations ng mga users. Sa parehas na dahilan ay kadalasang may warranty ang mga authentic na gadget. Ito ang isang magandang tip. Sa plastic pa lamang na nagko-cover ng gadget ay mapapansin mo na kung peke o original ba ito. Dapat ay smooth ang surface nito at walang lukot, punit o anumang imperfections. Kadalasan din ay clear ang plastic cover na ginagamit dito at hindi mo murahing matte plastic. Pagkahawak mo ng gadget ay siguraduhin pakiramdaman ang materyales kung angkop ba sa description sa manual. Hindi ito dapat mas magaan o mas mabigat at dapat tama rin ang sukat nito. Makakatulong ang pagsusuri sa mga maliliit na features na ito para malaman ang original na gadget sa fake. Number 3. Tingnan ang logo at fonts na ginamit. Lahat ng fonts, symbols at logos na nasa gadget at packaging ay dapat readable, smooth at hindi madaling mabura. Ang pinaka-common na indicator ng mga peking devices ay ang malimit na spelling mistakes at grammatical errors ng mga nakasulat dito. Minsan ay may kulang o di kaya ay may sobrang letter sa pangalan ng mga brand na sa unang tingin ay hindi mo mapapansin. Kadalasan ding wala rito ang pangalan ng manufacturer o mali ang nakasulat dito. Malamang ay nakakita ka na rin ng post sa iyong newsfeed ng mga epic fails na panggagaya ng logo ng mga top brands. Karamihan dito ay mali ang kulay na ginamit, mali ang font, mali ang agwat ng bawat letter, baliktad ang image at marami pang iba. Katulad ng unang nabanggit ay hindi ito madaling mapansin sa unang tingin, maliban na lang kung napaka-observant mo. Kaya napakahalagang i-research ng maigi ang itsura ng logo ng gadget na bibilhin mo at i-compare ito sa picture ng original. Buti na lang ay madali na itong i-research online ng walang kahirap-hirap.
para malaman kung anong components ang dapat mong suriin sa bagong biling gadget. Ito ang mga sumusunod: brand logo, fonts, pictures, copyright, at mga impormasyon na nakasulat dito. Bagamat kamukha ng Peke gadget ang mga original gadgets, mayroong pagkakamali sa final product nito na magko-confirm sa hinala mong fake pala ang isang gadget. Number 4. I-check ang accessories at charger. Hindi pwedeng mawala sa packaging ng isang gadget ang mga accessories na kasama nito, at isa rin ito sa mga mahalagang tingnan para malaman kung fake o authentic ba ang iyong device. Una, siguraduhin na nasa loob ng box ang lahat ng supplementary parts at accessories na nakalista sa manual. Ilan dito ay ang battery, charger, earphones, case, extra cable, plugs, organizer bag, at marami pang iba. Depende sa specific na gadget. Ilan sa mga indicator na fake ang gadget pagdating sa mga accessories ay ang pagkakaiba ng kulay ng mga ito mula sa gadget, kawalan ng logo at brand name, merong mga visible scratches at damage ang surface ng mga ito, at walang kasama na warranty. Minsan naman ay mayroong extra feature ang gadget na wala sa original. Halimbawa, merong naglipa ng fake iPhone na dual SIM na wala sa original iPhone, o di kaya ay mayroong kakaiba na content at performance nito na wala naman talaga sa original na gadget. Medyo mahirap alamin kung fake ba ang battery at charger sa unang tingin, pero mayroon pa ring mga tips para malaman kung original o fake ba ito. Sa physical na aspeto naman ay dapat malinis at smooth ang metal tips ng charger, at mayroon itong quality insulation at finish. Kung fake ito, may mapapansin kang kakaiba sa performance sa gadget mo. Halimbawa, napaka-common sa mga fake na battery at charger ang overheating kahit saglit pa lang itong ginagamit. Tandaan na hindi bigla na lang umiinit ang original na charger kung maayos ang paggamit mo, o hindi kaya ay iba ang charging symbol na nagfa-flash sa screen kumpara sa original na charging symbol. Sa battery naman ay mabuting tingnan ang hologram nito at i-compare sa original na madali mong mahahanap online. Dahil malaki ang role ng mga accessories sa paggamit mo ng gadget, malaki rin itong parte ng pagsusuri kung fake ba o original ito. Number 5. I-check ng maigi ang wires at plugs. Panghuli at isa sa mga pinaka-importante ay ang pag-check ng mga wires at plugs na kasama sa gadget. Maliban na nakakadismayang malaman na fake ang gadget na nabili, ay may risk din ito ng kapahamakan, lalo na kung wires at plugs ang pinag-uusapan. Kung hindi maayos ang quality ng mga kable at plugs, ay may tsansang mag-malfunction ito. Ang worst case ay kung pumutok ito at sumabog, na pwedeng maging malaking threat sa safety at security. Kaya naman mahalagang suriin ang lahat ng features ng mga ito para maiwasan ang ganitong senaryo. Sa original na plug-in cable, even ang angle nito at firm ito kapag hinawakan, na iba sa Peke na kadalasan ay baliko, madaling mabali at halatang mumurahin kapag hinawakan. Pwede ring masyadong mahaba o masyadong maikli ang kable kumpara sa regular na kable ng mga katulad na gadgets. Pagdating naman sa mga plug ng isang fake gadget, ay pwedeng hindi sakto ang sukat nito sa pagsasaksakan na socket, o kaya ay tabingi ang angle nito. Bukod pa rito ay isa ring indicator na fake ito kung hindi maganda ang quality ng insulation nito, o hindi kaya ay may ibang kulay ang surface nito. Tandaan na meron dapat enough na flexibility ang cable at pantay at iisa lang ang kulay nito. Hindi rin dapat madaling mabura o ma-scratch ang markings katulad ng brand name at logo nito sa surface nito. Ikaw, nakita mo na ba ang isa sa mga ito sa gadget mo? Comment down below yung masasabi mo para malaman namin. See you guys on the next video. Peace out! 10 signs na may virus ang phone mo. Number 9. Mas maikling battery life. Bago ba ang iyong cellphone, ngunit mabilis na agad malobat? Kung oo, ito ay isa sa mga senyales na mayroong malicious malware ang iyong telepono. Number 5. Mas madaming pop-ups. May napapansin ka bang mga biglang lumilitaw na pop-ups sa iyong phone na sinasabing nanalo ka ng iPhone habang nag-i-scroll ka lamang sa paborito mong social media?